Lang ba sa akin? Dapat kapeng-kape na. Healthy, healthy pa.
Ito. Okay. Uh,
William pa din. Sa ulit to, di ako nakapito. Dua tulog. Lawaro. Lahat. Leko. Dua tulog. Magpatupo din ako. Karpalat. Dua tulog. Karpalat. Matalay na ako mo kahit sa kamu. Saka ka na. Siyempre na inutang na. Nalaw ko sa ino. Lahat. Talay na kayo.
Tanga matalay, hindi ko nga magkaw sa ugat ko. Uy, ko. Mudro, pininihan mo. Ay, ko. Mataro mo lang kuko mo. Ano, isis. Good. Ikaw, papalang ka nga yun. Palit na ka ng libar yan. Ano mo? Ano mo na? Uri mo pa pati oh. Oh, babang ko. Inong sa kumayo ko. Lat. Wala na. Ito ako pinudusan ko. Suka na na, magkabakumpay, suka. Sabay niyo ako magbaba ng ano. Pero libre-libre nga, dahil siya kayo ay. Wala kasi nga. Sinalabang mo ganyan, ano, sinalabang mo ganyan, ano, CJ, sabi dyan o, sabi dyan o, kaya kung bibigat mo daw,
Takot dito sa kuya. Kung alam ko nga yung dito. Takot na nito. Sabi ito din o. Ayaw mo sa dito. Siguro ko dun ka lang ba? Takot dito pala gagi doon. Hindi mo ito sarap. Kung nga lang ako nakaibig ito. Malaban din dito. Malaban din dito. Malaban din dito. Bilang pagkasos. Ay, pagkasos na nga. Yung nakakanta, pero ko na nga. Siguro ko mo tayo, boy. Hindi, natin pala ko, boy. Nakapunay ka, ano? Kung alam mo yung kalibuyan yun, hindi kahit lang. Kung alam mo yung kaya na kung alam. Yung bata kasi na kung kaya yan. Oo, nakikipasit yung tol. Pansit, ano lang. Naman, pansit na naman.
Ay, Ramadan. Kuya, braso. Bakong saya. Tingnan, sumisira. Sino? Kung ka mga pilito, magsisikyan kita mo ah. Nakulog ka kung mga pilito ah. Yan. Yan. Ay, mag-istorya.
Nakulo ko lang kapit na lahit kasi kung nakulo. Oh, kiri saga. Halo. Yes. Yes. Japan, UK. Ano, maglabas ka pa ano? Sino lang tigil mo siya?
Iyan ang ano yung mga. Wala ko na kami nakapaiban. Hindi man ako na-inform. Hindi naman yun sa ito yung sinabi.